can't focus on what needs to get done. I'm on notice, hoping that you don't run. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video is gagawa ako ng makeup look, which is ang graduation makeup look. So, ayan. Bago tayo mag-start doon, gusto ko lang i-share sa inyo itong buhok ko. Kasi baka magtaka kayo. Nung last time na vlog ko is black and brown pa yung buhok ko. And ngayon kulay violet na siya. Actually guys, first time ko po itong mag-bleach and maggantong kulay ng buhok. And then, tinry ko lang naman siya. And gustong-gusto ko to. So, eto na nga guys. Pag-uusapan na natin yung graduation makeup look. Ayun. Meron kasi akong classmate before. And then, nag-PM siya sa akin. Siguro nakikita niya yung, naka-subscribe kasi siya sa. So, ayun. Shout out kay Alyssa Serida na ka-graduate na with honors. Sana all. So, ayan. Masipag kasi yun. Sipag yun. Di katulad ko. The char. Nag-chat siya sa akin and ayun, pinag-usapan namin yung graduation nila and gusto niya magpa-makeup sa akin. Sabi ko, sige, go lang. So, ayun na, make-upan ko siya. Pero, disclaimer guys, hindi po ako professional makeup artist. Makeup lover lang po, kaya ayun. Nga pala, iba na nga pala ngayon yung graduation. So, wala nang graduation na magaganap. Yung actually na katulad ng dati na magkakasama kayo ng friends mo, best friends mo, ka-classmates mo, mga teachers nyo, andaka-stage, pagkamay kayo, kunin yung diploma. Hindi na po ganun ngayon guys. Kasi nga pandemic, so new normal na. So, yung new normal ngayon na graduation is, ayun nga, may make-upan ko si Alay, and then pagkatapos ko siyang make-upan, pupunta na siya sa school nila, and then, after nun, mag-picture na sila, tapos nang nakatoga siya, tapos naka-ready na yung face niya, uwi na, yun, tapos na, ganun lang. So, wala namang problema dun kasi nga, iniiwasan natin yung virus, iniiwasan natin magkasakit tayo, so, okay lang din yun na ganun yung set ng graduation. Pero, nakakalungkot din kasi hindi yun yung nakasanayan natin, pero, ayun nga, magpasalamat na lang tayo dahil nagkakaroon pa rin ng way para sa mga ganong event, diba? For today's makeup look is dalawang makeup ang aking gagawin. So, una, fresh makeup look, and then the second is neutral makeup. Sa mga viewers ko dyan, please subscribe po sa YouTube channel ko and palike na rin po ng mga videos ko. So, ayan, I hope na magustuhan nyo tong gagawin kong makeup looks ngayon, and please be safe po, and let's start.
aayusin ko lang po yung itsura niya and I'll be back. So, ayan po ang fresh makeup look natin. So, as you can see, sobrang fresh na, di ba? Disclaimer lang ha, hindi nyo kailangan magpakulay ng ganito. Nagkataon lang na may kulay ako, so hindi yan pwede sa grad pic, no? Alam ko hindi pwede yan eh. So, ayan guys. Nagustuhan nyo ba? Fresh makeup look? Comment down below kung nagustuhan nyo. So, may isa pa tayong makeup look. So, standby lang kayo dyan. And gagawin ko na yung neutral makeup.